naman, makakausap po natin si GMA resident analyst Richard Heydarian. Richard, good morning. Good morning, Connie. Itong bagong insidente ng sinasabing panghaharas no, dyan sa may Scarborough Shoal, hindi na raw dapat palakihin. Hindi ba? Kasi hindi naman daw sasakyan ng Pilipinas. Sang-ayon ka ba dyan? Well, dalawang issue dito, Connie, no? Una-una, for a long time sinasabi nila na yung militarization ng China at saka yung pagsakop nila ng mga contested isla na yan, wala itong implikasyon sa freedom of navigation, particularly sa freedom of navigation ng merchant fleet. Alam natin, ito ay isang Greek-owned, I think, or isang international merchant fleet. So the fact na may may pushback dyan, no? Na may ganyan statement na umalis kayo dyan, nakakabahala yan kasi ito ay may implication, no? Pagdating sa international maritime flow, no? Pero more importantly, at second, related din ito dun sa first point is, para narinig natin, Chinese warship. So, Chinese Navy, no? Kasi for a long time, alam natin, ang ginagawa ng China is ginagamit nila yung Chinese Coast Guard, no? Na dapat civilian law enforcement agency para i-reassert yung kanilang pagsakop ng Scarborough Shoal since 2012. So medyo nakakabahala to see that actually a Chinese warship ay nagwa-warn sa isang civilian international merchant ship na umalis kayo dito. At ang treatment nila dun sa paligid ng Scarborough Shoal ay parang teritoryo ng China. At parang yung international merchant fleet, ang treatment dyan ay hostile power, no? So very problematic ito dahil hindi lang Coast Guard na mukhang involved dito, pero may Chinese warship. And then interesting kasi over time, biglang pumasok yung Chinese Coast Guard, biglang nag-ibang tone sila. And then nung sumagot-sagot yung ating kapitan, yung captain ng barko, Greek Ora. And the thing is, of course, this is not also a normal incident dahil na-record ito at parang may opinion na yung captain. That's No? right. This is very unprecedented. So may opinion, of course, as a Filipino, yung captain niya, at Philippine Navy former officer. So this is not a normal incident and hindi normal na Chinese Navy ang ginamit dito. Pero may sinasabi rin kasi, can you educate us, lalo na yung mga nanonood sa atin, ano? May sinasabi yung kapitan ng Greek Ora na innocent passage. Ano ba yung ibig sabihin na innocent passage, kailangan payagan, ano? Yeah, so Connie, no, sa ilalim ng right of innocent passage, kahit hindi lang international merchant fleet, no, kahit warship ng ibang bansa ay pwede dumaan sa loob ng 12 nautical miles territorial sea ng isang bansa. Kasi doon sa 12 nautical miles, halos buo yung jurisdiction ng host country na i-restrict ng movement ng ibang countries, provided dapat innocent siya. Nang ibig sabihin ng innocent, na wala kang nakatutok na weapons dun sa host country or mga kanilang infrastruktura, or wala kang mga spying radars na nakatutok sa kanila. So, as far as we are concerned, ang pinag-usapan dito is not even a warship. It's an international merchant fleet na dumadaan dyan. So, talagang may right of innocence passage sila na dumaan dyan. And to begin with, contested yung claim ng China in that area. So that means nagiging mas agresibo ang China at ginagamit pa yung kanilang warship to even harass ngayon yung mga civilian international merchant fleet. Hindi lang mangingista, hindi lang Filipino warship, pero pati international merchant fleet. At malaking implication na ito for freedom of navigation sa South China Sea. Alright, pero sa talumpati ng Pangulo, sinabi niya na nakakapagpalala daw ng tensyon, yung militarization, yung reclamation sa lugar. Nagiging matapang na nga ba ang Pangulo pagdating dyan sa ganyang mga klase ng pahayag sa China? Well, ang position kasi ng Pilipinas ay unique dahil Philippines yung ASEAN-China Country Coordinator. So tayo nagne-negotiate ng lahat ng mamahalagang issues sa pagitan ng dalawang panig, no? Kasama po dyan yung negosasyon ng Code of Conduct sa South China Sea. So kailangan magbalanse si Pangulong Duterte na ipakita na hindi tayo pro-China, hindi rin tayo pro-US. So hindi ako surprised dito. Pero at the same time, klaruhin natin ano bang ibig sabihin ng militarization dito. Kasi minsan, ang ginagawa ng Pilipinas at ibang ASEAN countries, pati US kinikriticize. Pero ang ginagawa ng US dun sa freedom of navigation operation nila is ina-assert yung right of innocent passage at kino-contest yung excessive claims ng China. At sa aking palagay, hindi ito militarization, pero actually ito yung effort ng international community na siguraduhin na yung China hindi nila sakupin, no? Yung malaking area dyan sa West Philippine Sea at the expense of even international merchant fleet movement, which is nakakabahala na development. Okay, you mentioned about yung Code of Conduct. Pero yung incident kanina doon sa kapitan ng Greek Ora at itong sa China warship no, na nagkasagutan, will it affect yung Code of Conduct kaya? Alam mo, dapat, Connie, hindi lang ito, but yung nangyari sa Reed Bank noong June, na pinalubog yung ating fishing vessel, no? But yan dapat kasama sa negotiation of Code of Conduct. So, Code of Conduct essentially is, ito yung mga rules of the game, no? Hindi pwede bara-bara lang tayo, hindi lang pwede magbubulian tayo. We have to agree on certain basic rules. At kung may violation, dapat may pananagutan dyan. So yun ang dapat position ng ASEAN.
Of course, malabo na papayag ang China dyan, but ASEAN at least has to make that position clear. At sabihin sa China, ayaw mo pala pumayag, so outlaw ka pala bully ka pala, no? So I think that should be the strong position of the ASEAN. At yung Code of Conduct should not only cover Chinese Navy, Chinese Coast Guard, but yung Chinese Lahat. militia forces ay dapat involved dyan dun sa mga negotiation ng Code of Conduct. Salamat ha. Maraming salamat sa iyong pagbibigay sa amin ng inyong insights on that issue. Salamat Yan po naman si GMA Resident Analyst Richard Heydarian. Thank you.